Big deal para sa second highest overseas Filipino workers OFW sending region in the country o itong Central Luzon ang panuntunan ng IATF na 14 days quarantine period sa mga bagong bayani. At kasunod ng lumalawak na vaccination rollout hindi lamang sa ating bansa kundi sa buong mundo, itinanong ng CLTV News Team kay Testing Sir Vince Dizon kung ang fully vaccinated returning OFW exempted na sa mandatory quarantine period. Sagot ng kalihim, Issue kasi sa buong mundo, no? Hindi lang sa Pilipinas. Paano natin masisigurado na totoong nabakunahan na yung galing abroad? Yun ang talagang, kasi wala pa ngayong international standard na certificate na pinapakita. Kasi alam mo naman, no? Kahit sa Amerika, kung titignan mo yung certificate ng bakuna sa Amerika, kamukha nung sa atin ngayon. Papel lang, sulat kamay lang. So, obviously, madaling mapeke yon. Sinabi ni Dizon na patuloy ang negosasyon ng Department of Foreign Affairs o DFA sa ibang bansa upang ma-streamline ang verification process sa mga mamamayan ng mga ito. Gayon na rin ang mga OFW na nabakunahan abroad. Pero nakikipag-usap na ang Department of Foreign Affairs sa iba't ibang bansa para magkaroon na tayo ng sistema para mabe-verify natin kung talaga bang nabakunahan na ng buo. Ayon sa kalihim, seryoso pa rin ang pakikitungo ng mundo sa pag-mutate ng variant ng novel coronavirus. Kaya ang pagsusumikap ng IATF na hindi malusutan ay patuloy pa rin nilang ikinakampanya. Lalo na sa mga bansang may malaking insidente ng Delta variant. Kasi alam nyo, merong Delta variant ngayon na umiikot na madaling makahawa. Up to 60% compared to the UK variant. No? So ang ibig sabihin nun, talagang mas madali siyang makahawa. Ayon kay Dizon, may pinaplano ng green lane ng IATF sa mga paliparan at port area sa bansa. Sakaling mailagay sa sistema ang verification process para sa mga fully vaccinated individual sa bansa. Hanggat hindi pa umano ito na ilalagay sa sistema, mananatili ang naunang deklarasyon ng IATF na sasailalim sa 14 days quarantine period ang mga OFW. Sa naging ulat sa bayan ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, tanging ang inbound travelers lamang sa bansa na inoculated sa Pilipinas ang pinahihintulutan na mag 7 days quarantine period. Ang papasok na fully vaccinated individuals ay kailangan sumailalim sa 7-day facility-based quarantine pagdating ng Pilipinas. Kailangan tiyakin ang striktong symptom monitoring habang nasa quarantine facility ng 7 araw. Pagkatapos ito ay magse-self-monitor na ang pasahero. Tapos makakumpleto ng 7 araw sa facility-based quarantine, mag-i-issue ang Bureau of Quarantine ng quarantine certificate kung saan nakalagay ang vaccination status ng pasahero. Paulo G. Santos, CLTV News.